Pantalyon Alvarez. Ayan. No? Nasa 700 lang sila, boss, sabi ni Simeon Colorado. Pantalyon Alvarez. No, isang araw po, mga kababayan, sabi ni Pantalyon Alvarez. Oh, um, eh, sorry po kung may mga nasaktan. Pasensya na po kung may mga nasaktan. So, sabi ko, ah, okay. So, ngayon, siguro, medyo kinakabatutan na. No? Kinakabahan na itong si Pantalyon Alvarez at umuurong na ang itlog. Mga kababae, biro mo ba naman? Una, mga kapwa niya kongresista. dun din natin nabuko. Mga bossing na tipo bang si Alvarez pala ay eh, laging absent. <laughs> Tapos, ang sinasabi nila ni Lapantalyon Alvarez ay eh, ginigipit siya kasi tinanggalan ng budget. Eh, siguro sabi ko, ikaw ba naman laging absent sa kongreso eh? No? eh, nagtaka ka pa kung hindi ka matanggalan ng budget or kung whatever. Di ba? Tapos, ano pa? Um, dahil daw po dun sa pagkaka preventive suspension ni governor, mga kababayan, na sinasabi nila, hindi daw alam ng governor, bigla na lang daw po, bago magmaisog mag daw, mga kababayan, eh, sabi, Bago daw po magmaisog, sabi, bigla na lang naming ano eh, Nalaman na may preventive suspension na six 60 days itong si Governor. Hindi po, alam na po nila 'yan October 9, 2023 pa lang po. Sumagot diyan si Gob, mga kababayan. Eh, siguro malapit na at umpisa na 'no yung hearing o pagbasa doon sa kanyang um, kakaharapin o kailangan i-suspend muna 'no para maprevent 'no yung kumbaga mahaluan ng kanyang, kumbaga, alam niya na, di ba mga kababayan, pag siya ay nakaupo dyan, may power yan. O, para ma-prevent po yon mga kababayan. Dumako tayo dito, tunay na topic kay Pantalyon Alvarez. Ngayon naman po, hindi daw po siya nagsisisi doon sa kanyang sinabi. No? Kasi ang sinasabi niya doon ay eh, kapayapaan, ganito, isinusulong tayo ng Pangulo natin dito sa digmaan China, mga kababayan. Yan po, yan ha, nakita nyo. Yan po yung mga Kalabas nila ngayon at pinapakalat sa mamamayang Pilipino na kaya talagang pinupukpuk nila eh. Yung sinasabi nilang digma, digmaan-digmaan <coughs> eh. Kaya pinupukpuk po nila yan para mga kababayan manawagan no doon sa mga kasundaluhan natin. Anong panawagan? Yung mga kasundaluhan ay eh, magbitiw ng suporta sa ating Pangulo. Ayan. So yun daw po yung dahilan nila o dahilan niya. Kaya hindi daw siya maari at pwedeng kasuhan kung rebellion, kung sedition o inciting to the sedition. Kaya hindi daw po kasi iniiwas nila ang mamamayang Pilipino na magkaroon ng digmaan. Mga kababayan, wala pong digmaan. No? Wala pong digma ang magaganap at naniniwala po ako na kaya pong makipag-usap ng matapang na pag-uusap ng ating presidente sa China. Pangalawa po, mga kababayan. Kahit ano pa 'yung dahilan mo. Ha? Kahit ano pa 'yung dahilan mo. Basta hinimok mo naguudyok ka, no, na ang ating mga kasundaluhan ay magtanggal ng suporta sa ating gobyerno, sedition pa din 'yan. Inciting to sedition. So Ito mga boss ha, hindi po porket 'yung may sinabi si Pantalion Alvarez na sorry doon sa mga nasaktan. No? Hindi po porket ganon. Eh, ibig sabihin na po, yung kongreso natin, no? yung mga niya sa kongreso, yung mga senador, eh, iaatras yung magiging reklamo sa kanya. Hindi po yun, mga kababayan. Malamang sa alamang po, kapag ka medyo tumahimik ng konti, Etong um, usaping kay Pantalyon Alvarez eh pinag na po talaga nila yan. No? Eh malamang sa alamang po, talagang kapag ka yung siguro mga intay lang tayo isang buwan, hindi po kasi mabilis yan eh. No, aaralin nila maigi yan, isa tapos isasampa. Oh, magugulat na lang sila. Oh. Sinampahan pala ng kaso, tumuloy pala, no? Ganon po 'yan mga kababayan. Ganon po 'yan. Sabi ni Sir Ed, Harry, walang gera. Wala. Wala talaga. Sabi ni Sir Don Eric Angeles, Matagal nang kilala ang mga Marcos. Kailan lang ba nakilala ang mga Duterte? Sabi ni ano. Eh, eto lang po. Nung, nung panahon ng 2016, dun pa lang po natin unang narinig. Ako, aminado po ako, dun ko lang po unang narinig ang mga Duterte noong 2016. Kasi, sabi ko pa dati noon, mga kababayan, um, iba naman siguro. Kasi halos ilang panahon, na, ilang dekada na din na puro mga dilawan na tumatakbo. Ganun po ako eh, no, dati. Ilang dekada ng puro dilawan, iba naman. Eh, nung namimili ako ng mga magpipresidente, sabi ko, wala. Tapos medyo umuugong na, no? Yung pangalang Rodrigo Duterte. Tapos maririnig mo doon sa sinasabi ni Duterte noon, papalibing yung Marcos, okay yung mga Marcos, okay ang dating pangulo. Siyempre, sasabi iisipin mo, ah, eto. Ito ang magiging presidente ko at least medyo hiwalay o malayo sa galawang dilawan. Dati 'yon mga kababayan, dati po 'yon. Oh, tapos ngayon, eh, sino po ba ang unang bumabanat? <laughs> sino ang gumigiba? ba? Paano? Gusto nilang makabalik sa, sa, ano, sa pamumuno, sa pwesto, mga bossing. Yan ang katotohanan po, di ba?